ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-delete or mag-clear ng watch time, ng clear history ninyo, or yung previous na videos na mga pinanood ninyo. And then, ituturo ko na rin sa inyo kung paano ba mag-clear search. Okay? So, una, punta muna tayo sa YouTube channel. Dapat naka-login na kayo dito. So, click nyo itong YouTube profile nyo. And then here is the time watch. Nakikita nyo yung pangatlo, time watch. So, today, hindi ako nanood. Pero, the last 7 days, meron akong 10 hours. So, kailangan, paano ba natin matatanggal ito? Paano natin ma-erase? And then, punta tayo ngayon muna sa library, kung saan yung mga previous nating video na pinanood. So, yan siya. So, lahat ng yan ay napanood natin o napanood ko. Okay. So, paano natin ma-erase yan? Then, back muna tayo. Okay. So, here, the time watch. Open natin. Then, watch history. Yung color blue. Tapos makikita mo dito yung 3 dots sa taas. Click mo lang yan. History controls. So, nandito na yung clear watch history at saka clear search history. Click nyo lang yan, isa-isa. Then, dito sa pinakababa, click nyo lang itong color blue na clear watch history. Watch history cleared. Next, search history cleared. Okay. So, check natin. So, nakita nyo yung time watch. Nawala na siya. Then, punta tayo sa library. Check natin yung history. So, wala na rin. Okay. So, pag nag-search tayo, wala na rin siya. So, ganun lang kasimple. Or, ito yung pinaka-simpleng ways para ma-delete natin yung or ma-erase natin yung time watch, yung history, and then yung search history ng ating YouTube channel. So, sana may natutunan kayo sa aking simple tutorial. At kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, and click or hit the bell icon para ma-notify kayo sa aking next video. Thank you and have a nice day. Click the button, click the bell, share the video.